Kriminal na cobra. Naku po, yan ang kulong. Gusto ko lang naman sumaya eh. Oh, ano? Oh! Hype! Kumusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paolo. At ngayon maglalaro tayo ng pinakapaborito yung laro, ang tumawa ka, talo ka dahil sobrang presko ng aking anit. Sana hindi matanggal sa mga dadaanan natin ngayon. Kaya sa magbigay ako ng buhay, magbibigay ako ng isang pang rason para mabuhay, ang pera. Magbibigay tayo ng load para di naman tayo mamalimos sa free data ng FB. Dito tayo sa YouTube po. Mas masaya dito eh. So kada tawa ko bibigay ito, bumili ako ng mga pan-load. Kaya atin na agad simulan. Kailangan ko siguraduhin na hindi mauubos yung puhunan ko kasi kawawa naman ng ating editors. Bigyan mo ako dyan ng mga load. Di natin alam gaano karami. Like J. Cameron. Ang ina mo yung aso mo. Gago ka Huwag ng ka ulan umiyak. ng yempo. Ang ina, pinakawalan kasi ni Miko. Wag na wag mo tayo papakawalan, men. Sa tropa mo, pinakamamahal mo. Sarap naman yan, mo. Hindi ka nakalabigan ng buto yan kung meron siyang laman. Hindi ako natawa, pinatuwa ako dahil mukhang masarap ang tulog ngayon ni Bantay po. Baka pinapataba siya para sa magiging pulutan. Sunod. Ayan, kumiliyempo kanina. Ito, ano, isda. No! 200, 1 kilo. 1 kilo, 200. Bisan! 1 kilo, Bili ba ako kay ate? 100. Pwede siya sumali sa tumawa ka, talo ka natin. Kasi stress si ate sa'yo, ayop ka. 180. 1 kilo. Almost 180, 1 kilo. 180. 1 kilo. Kakagano niya, papakiwin ka na niya sunod. Tino mo. Ano ito pa, Maxiu? Buti ka na nga siya makalibre ng bisugo. Buti babato na nga sa kanya. Isang paliwala ng bisugo. Hayop ka. Kanina sinampalan niya po si si Bantay eh. Alam kay Simra siya tara coffee pyro. Bad trip. Di na siya mawawala-wala sa feed ko. When it's raining in Manila. Kape tayo po siya. Sarap niya. Napahingin na may isang caramel macchiato sa SBSI. Wala nga silang mga armas. Ba't may canon? Ano ba? Sige na, bigyan mo na ako ng isa. Gagamitin ko aking load card para sa inyo yan. Siyempre sa mga members, siyempre isasabay muna natin to ha. Para sabihin, ano ba yan? Bakit yung mga members na makakuha kasi nakakanood sila maaga? Tama ka naman dyan, random commenter. Sila nga naman talaga una nakakapanood. Pero pag mga ganito tayo segment, pagbibigyan muna natin, isasabay muna namin kayo. Baka ano tayo, inclusive tayo dito. Para tayong SBSI ng Sorsogon. Diba? Lahat kasama sa ating organisasyon ng pagmamahalan. Galing kay Nirvana Lawrence. Yung gusto mo lang din mag-Jolens kaso Nakakaputang ina! maghanap ka lang na ibang laro. Magkano kayo? Luksong baka, diba? Patintero. Maabot ba naman? Ito naman yung pangkuha mo. Hindi naman ito eh. I-manicure mo na lang yung sarili mo. Lagyan mo ng pintura dito. Dapat counted pag ako na pinapatawa ko sarili ko. Leche. Sunod! Nakulong na pala! Si Pura Luka. Luka-luka. Nakakatawa pa yung damit niya eh. Lalo tayo madadali nito ng mga tao eh. Sabi, Illuminati eh. Para masiguradong nandun, nagpakilala muna bilang delivery riders. Nung nakita nila si Luca Vega, nagpakilala silang pulis. So dito sinabi niya na hindi daw niya na-receive sa PINA at kunyari pag delivery rider, yung mga taong humuli sa kanya. So wala namang kalmado naman ang mga nangyari. Sumama siya sa mga pulis dahil meron siyang warrant of arrest. At syempre tuwan-tuwa madla. Nasaktan tayo sa kanya mga ginawa po. Ayan, makukulong ka. Pero ang warrant of arrest ay ino-authorize lang naman ng korte ang isang inaakusahan sa isang krimen. So hindi pa siya guilty. Okay? Wala pa. Pero pang pagdadaanan yan, madugo pa yan, baliktaran pa yan. At iba kasi para, nakulong siya siguro. Tama kami, di ba? Kasi lalala nyo, gawa tayo ng marami mga videos. Kaya ayoko na nga. Kaya hindi ko na to gagawa ng balitang yun na yung kanyang ginawa, sa tingin ko sa aking personal opinion, hindi ko pa alam lahat ng mga impormasyon na nakalap ko dyan, ay pinapahirapan lang siya
Hindi siya matatalo sa aking opinion. Balikan natin itong video na to kung mali ako. Pero siguro nasa 70%, 80% ako na hindi siya makukulong. Pahihirapan siya. Kasi makakapagbigay ito ng chilling effect. Isa tong tunay na termino. I-search nyo lang sa Google na ibig sabihin ay magang isang malaking impluensya, mapakumpanya man yan o grupo ng mga tao ay nagsampa ng isang kaso. Isang tao na sabihin natin inoffend sila, which is in this case yung mga Kristiyano, tayo mga Katoliko, sa isang ginawa. Tapos hindi pa parang obvious yung kanyang crime na ginawa. Iba bigay dito na immoral doctrines, yung di ba kailangan mo ng mag-offend ng religious faith, kailangan in a place of worship, na hindi pa natin verified kung saan ginawa at kung ano, di ba, more on kung ano lang nakikita natin sa social media. Kaya yung mga tao, sa emotion muna, hindi pa natin alam yung buong kapangyarihan ng batas. Naway matamaan siya ng buong kakayanan ng batas na meron tayo, kasi tandaan nyo, ang batas ay kasing lakas lamang ng pag-implement sa kanya. Kahit sabihin natin ng kung ano-ano, alam naman niya na dito tayo sa isang bansa na puro Katoliko, tapos gagawin niya yun, diba? Or di yun natin alam, baka naman yung ginawa niya ng lugar sa isang bar, hindi naman yung private place, public yun, or di naman yung place of worship, ganyan. Yung mas malalim na mga diskurso na pinag-usapan natin dyan ay na-post ko na sa ating isang video, kasi kailangan mas blatant, mas obvious. Kunyari, example lang, tinapat ko sa isang krus, tapos ginupit ko, tapos tinawanan ko, dinuraan ko. Mas automatic yung pagkakakulong sa'yo dyan. Kasi bawal yun sa batas. Pero dahil ang isang cross ay na wino-worship na mga Katoliko na isang relihiyon. So dito yung chilling effect nga na sinasabi ko ay makikita natin to sa social media na laging ginagawa sila. Donalyn ginawa yan na parang naghanap siya ng isang basher niya, tapos tinakot niya, nakakasuhan niya. Kahit sabihin natin mayroong basis yun, mahirap yung ilaban sa korte. At ang magiging parang parusa dito ni Pura Luca, na sa tingin ko ay hindi naman sa mata ng batas, ay sa mata ng mga tao. Tulad nito, pag nagbayad pa siya ng bail, pumupunta siya sa mga court hearings, diba, para i-prove yung kanyang innocence. Pero para sabihin na magigilty siya sa kanyang na makukulong siya ng kung gaano katagal, sa tingin ko hindi. Kasi nga, nasa labas pa siya eh. Kailangan i-prove ng mga magkakaso sa kanya na napag-usapan na rin natin dati, mas kakailanganin mo na lagpas lang sa emosyon mo na nasaktan ka. Mas kailangan mo ng ebidensya. Wow, nakakagulat. Kailangan mo ng ebidensya bago ka magpataw ng kaso. Ganun nga ba talaga sa batas? So, ayun. So, feeling ko naman na kailangan pa natin makita ano ang gagawin sa kanya ng mga nagkaso sa kanya. Kung hanggang gaano kalayo nila maipapakita sa korte na merong krimen na ginawa to si Pura Luca. So, sinabi ito ni Police Major Billy Ray Canaga ng Manila Police District na hindi nila bibigyan ng VIP. Very important persona non grata si Pura Luca. Ititreat siya na parang isa lang doon sa mga kasama niya doon sa kulungan, naway wala dyan sabon na malaglag, at sinabi niya dito na drug is not a crime. Ito yung kanyang hindi siya magsasabi ng sorry at paninindigan niya ang kanyang ginawa. Sinabi niya na yan dati. So kung naalala niyo, yung mismo mga nag-order ng arrest ay nagsimula sa mga devotees ng Black Nazarene na led by the Hijos del Nazareno based at the Quiapo Church or the Minor Basilica of the Black Nazarene. So mayroon pang isa yung ating nasabi, yung Christian Churches under the Philippines for Jesus Movement. So mayroon siyang 36 warrants of arrest, pero di naman nakukuha sa dami yan. Kung mapapansin mo, parang pinahihirapan siya tulad ng sinabi ko kanina. Pero kung maganda ang kanyang team at alam nila ang kanilang ginagawa, mababa rin naman ang chance na matalo siya sa kasong yan, di ba? Kailangan pwede naman siya mag-file ng mga counter affidavit at tingnan natin. Nakakatuwa nga itong pag-usapan, di ba? Pinakita niya sa nawala na naman ako. So yung chilling effect. So sa chilling effect na yun, once nakita ng tao na pag pala nagsabi ako ng ganito or kinriticize ko si ganito, mapa-politiko man yan, relihiyon, race, gender, kakasuhan pala ako. So di na lang ako magsasabi na aking mga opinion sa comment section. Di na lang ako magsisimula ng isang debate kasi baka mahuli ako eh. Pero yun, di ba, napapansin mo, na-stifle ka, di ba? Napigilan ka magsalita. Alam ko, di ba, your rights end where another's right begins, di ba? Kung yung rights ay aabot lang kung hanggang saan lang aabot yung right ng isa. Pero dito, kailangan muna natin ma-prove kung meron kang rights
di ba, na nalagpasan. Meron ka bang nasaktan? Di ba? At offense ay hindi sapat para magpakita ng isang krimen. Kasi pwede ako mag-imbento na, si Paolo po siya nakasalamin niya, no? Na-offend ako, pumunta, nagbura ako. Alam mo, kakasuwag kita ng libel. Sinabihan mo ng payatot na may salamin. Mahirap gawan yun ng solid foundation. Hindi ko sinasabi ini-invalidate ko yung feelings sa mga nasaktan, di ba, ng mga na-offend sa kanyang ginawa. Pero para paabutin ito sa ganitong laking, di ba, sa ganitong kalaking kasuhan, yung mas pinapakita nun na hindi matalino yung pagkakagawa niya sa kanyang drug kasi nasang kabang bansa, di ba? Siguro na dito na pupunta yung pagiging rasyonal natin, di ba? Alam ko pwede mo gawin ang iyong gusto kung hindi siya lalabag sa batas, pero tandaan nyo, kailangan mo pa rin i-face yung mga consequences niya. Meron naman yung mga consequences na mabuti. Nagkataon yung ginawa niya, alam mo naman nandito ka sa isang Catholic country, alam mo magiging balik sa'yo niyan. So hopefully sana maintindihan niya ang kanyang ginawa. Kung hindi man, he has the right to do so. Wala tayong magagawa dyan until sabihin nga ng korte kung matatalo siya sa kanyang case. The chilling effect refers to a phenomenon where individuals or groups refrain from engaging. Kumbaga ayaw mo na simulan yung pag-uusap. Pero di ba bilang mga natututong tao, kailangan talaga natin, di ba, i-dip ang ating mga toes or subukan intindihin na isang bagay para magkaroon tayo ng broader understanding sa mga nakikita natin sa paligid natin. So in expression for fear of running afoul of a law, di ba, sa kinakatakutan nila na kasuhan sila kahit wala pang napoprove na mali nga yung pag-criticize sa isang bagay. Di ba? Nakakatakot yun. Isara yung bibig mo nang iniisip mo pa lang Di ba? Para ako nasa 1984 na naman Di ba? Chilling effects generally occur when a law is either too broad or too vague kasi hindi naman in-explain exactly. Sinabi lang na offending, di ba? Hindi siya eksakto Mahirap. Individuals steer far clear from the reaches of the law for fear of retaliation. Sa kinakatakutan nilang balikan sila, i-prosecute sila, or ito tulad dito is punitive governmental action. So ang nakita niya, ang retaliation na nakita niya at prosecution sa case nito ni Poraluca ay yung persona non grata. Alam niya, sinabi niya yun na alam niya na hindi yun binding. So yun, nakakatawa lang. So huli siya pero kulong sa ngayon. So titingnan natin kung anong mangyayari sa kanya. Sunod, nalagay Husky Boy content, 10 out of 10 preparedness, 10 out of 10 delivery, 10 out of 10 audience interaction, 10 out of 10 visual aids, 1 out of 10 yan ang huli pero di kulong. Kulong ng pag-ibig. Yan ang pinakamahirap dyan, sabi ko sa'yo. Bagsak ka man kay teacher, pasado ka sa KMU mo. So ibig sabihin sa aking pag-iintindi dyan, ikaw una nag-I love you. Yan ang gusto ko sa'yo. Sunod, galing kay Rexy. Tagay na lang natin si Poraluca. Kaya mo yan. Yun din iniisip niya, puta yan Sana meron din bang track na tataob dyan na puro pulutan naman yung laman. Sunod. Ano to? Because tonight will be the night that I will fall for you. Sana wag maging sad boy si Poraluca doon sa kulungan. And I won't live to see another day. GMA News. Ano to? Ay, mali na naman. Oh my God! Kinakabahan ka lang Ba't ka pumunta sa Kulambo? Mamayang gabi pa yon. At least ito yung mga pari na good mood kasi kanina bad mood yung mga nagkaso Sunod, galing kay Zaxi. Wow! Ano to? Ay, mga mayang buntag. Hello, selamat siang. Sige na. Mayang buntag kayo. Selamat siang. Selamat siang. Pakang ulo. Ito pinalo pa sa ulo. Bad trip. Ito, kung kanina nakakulong. Ito, huli na kulong pa. Yari ka, boy. Hindi ko lang anong context nito. Pero sige, nabigyan natin lang. Load dyan! Lagay mo dyan. Sarad. Alam, malulugi ako dito Wala na ako kikitain sa video na to Huwag nyo ito pakita yung Poraluca, please. Tama na. Huwag nyo nang dagdagan ng araw to pares. Saint Motorcycle, ride for us. Sunod. Ganto ba kaarte yung pusa mo, ma? Baka naman si bagong kain lang siya. Ito naman hindi mo siya nag-iinarte. Pero may bugs yung pusa niya. Tonight will be the night. Sunod. Kung kanina makakahayop-hayupan na gawain, ito naman mga hayop. Galing kay Jekestala. Yung side eye niya.
Isa lang makakita ng galit na golden retriever ah. Mga malambing yung mga yan ah. Hello! Galit ka? Gusto mo lang buto niyan eh. Kung kanina nagkaroon ng liyempo, ito naman meron sa lechon. High blood din. Kung di ka man high blood din sa mga narinig mo sa balita sa Pilipinas, sa high blood ka. Piokolo! Bad talk. Alam mo, nakita ko na to dati. Gusto ko yung para sa... Alam mo yung mga sinishare mo na, share this photo and you will get money. Magkakaroon ka ng pera, ganyan. Parang gito itong mukha natin. Ayoko na ito makita. Para... share. Tapos, ano nga iba na naman yung nag-post eh. Yung nakakasay. Kala ko yung same lang na post eh. Umapasan akong pera. Ano ba? O yan, bigyan mo na isa pa. Leche. Wala na, lugi na. Egul. Bibigla kasi ako eh. Okay, sunod. Kala kay DJ Paulo. Remix. DJ Paulo ang kasama. Alam mo na tayo, darating na to eh. Tornado na nandito yan! Tornado! Mekas muna yan, tito! Oh! Hype! Hey! Wala na hype mo ako. Napasaya mo ako. Di ba ako napatawa pero napasaya mo ako. So kung gusto nyo mapanood yung buo niya, labigyan nyo lang sa ating description. Maraming salamat sa inyong talento. Namekos na rin yung Warren to Paris ni Pura Loca. Nunod. Galing kay Cloud Lover. Ano yun? Mag-ingat kayo lagi sa mga tinatapakan nyo, di ba? Ano yung bagong Adidas yan po. Matibay yung non-stick niya na tape. Tunad. Liki pa S. Yobi, ikaw yung fries. 괜찮아요. 괜찮아. At least malasa, di ba? Masarap papakin. Yan ang gusto ko sa sunod. Ano ba? Pucha, it all interconnects. Galing kay RV. Kung na fries talaga. Pareho patay music na nagpa-play sa background ay. Sunod, galing kay Paige na nagpapalala uminom ng alak. Pucha, thank you. We're hiring to. Di ka na kailangan iwaran to Paris dyan. Pag nakita ko na ganyan, ha? Ingat kayo palagi. Sunod. Ano to? Galing kay Filipino Busit. Kayahay na lang eh. Di ba? Gusto ko lang naman sumaya eh. Mga kasama niya sa sa kulungan, di ba? Nililinis. Mga ayaw tumabi sa kanya. Pura. Pero ingat-ingat lahat, di ba? Importante if to the full extent of the law, madadaanan niya. So kung di siya guilty, dapat irespeto natin yon. At kung guilty siya, di tatagal siya dun. Ito, galing kay Society. Corta! Yari ka mo! Okay. Sunod. Guidance Career Parade. Galing kay All Aligned. Bakit meron nakakamaplans dyan? Oh! Sabi sa kapapunta, boy! Peace for Paulol. Ingat kayo, ha? Yung mga puganting mas malusog, ha? Oh, chumichichirya pa. Very good ka talaga. Gusto ko tuloy ng ganong merch. Gawa kaya tayo ng ganong. Gusto nyo magkaroon tayo ng ganong merch. Bubuksan ko na ulit yung ating shop dahil naglipat lang kasi. So, kailangan mo na isara. Letter P na hayop. Sunod. Galing kay MJ Come. Iba't ibang cooking method. Pinoy. Hanggang sa linya, sa kuko. Angel, hanggang braso. Kapatid yan. Hanggang sa leeg po. Para punong-puno. Sunod. Galing kay Toro G. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Parang si Papa Jesus lang, di ba? Bago. Okay. Susunod. Pass the message. Bago siya pumuntang langit. Ano ba? Ayoko na, men. Kanina religion. Yan naman. Woo! Susunod. Girl, saan tayo kakain? Sa Jollibee! No! Sa Jollicod na lang. Sa Jollicod? Hindi ka ba pwede mawara itong pares ng Jollibee niya? Di ba copyright yun? Pero tignan natin. Sunod! Galing case. Roof. Bawal bastos! Ano ba? Tigil yan. Parang ito yung Zelda ba na titira nila? Sunod. Naku, super effective yan. Pag tinamaan ka ng kuryente dyan, kuya, ingat po tayo palagi. Ano lang to, side quest. Ito din ko, legit daw to eh, na may pake. So, paki-blur na lang. Okay, maraming salamat. Galing kay It's Jepoy. Naku, napanood niya si Nadine!
Huli pero hindi kulong. Hindi ka kakulong pero hanggang mamaya ka pa bago umuwi. Boy, sunod. Galing kay Krim. Ay, kay Purio Line. Masarap na transportation yan ah. Galing kay Gmimberl. Ready? 1, 2, 3, go. Kiss. Kiss the dog. Yee! Ah, no. Sorry. Wrong grammar. The double kiss. Ayan, okay. Very good. It's okay. We can try again. The bride will kiss the bird soon. No, don't worry. We have tonight. Galit na naman yung pare. Ano ba naman yan? Mamaya pa kasi. Masyado kayo excited. Sa wakas po, nakakuha na yung criminal na cobra. Nako po. Yan ang kulong. Ayan po. May tae. Hindi ko naman sinabi. Mga kaibigan, pasensya na kayo. Ba't hindi nyo sinabi? Nakuha kasi ito sa ano, ilalim. Hindi sinabi ni Eva kay Adan. Ni Adan kay Eva. Ba't di mo na ba sinabi? Kinagat mo agad yun. Kasi may ahas doon. Una lahat nag-interconnect sa sa Kristyanismo po. Buti na lang. Galing kay Edzet si ha. It's the Clyde. Gusto ko rin naman tumawa eh. Gusto ko lang rin naman sumaya. Ha. Sunod at pawali. Akong takot sa Bisaya. Hindi mo kababa. Takot sa Bisaya pero hindi sa mga namumulutan ng aso sa kanto. Ano nagtatakbo siya? Ako di ako takot sa Bisaya po. Basta ako pag salita na sila sa akin ng mga ganun na hindi, ano nangyayari? Ginagawa ko, tropa ko. So gusto pa mga ganito. Kaya bigyan na natin isa pa. Bigyan mo na isa dyan dahil tinapos mo yung video po para sa inyo. Isa pa. Para si Kuya Will, budget version. Isa pang load, bigyan mo dyan. Gusto pa na mga ganito na tumawa ka talo. Meron tayong playlist sa description at sa pin comment. Huwag nyo kalimutan i-like. Share nyo sa mga nakulong na sa pag-ibig nyong friends at huwag nyo subscribe. Kung hindi siya magte-text back sa'yo. Paulo na mamaalam. Shoo!